Totoy Bato! Yo, Wardzo! Mga mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin, tugutin isab ko ninyo ng mga init sa tagkatahuran ini mga oras ha. Hello po, kumustamos? Ayan, mahigit isang linggo na lang, no? Less than 2 weeks na lang mga kabisyo. Nasa gitna na po tayo ng buwan ng July. Di ba, Boy P? Ayan, tama-tama yan mga kabisyo. Bilis ng araw, no? Kalain mo lang yan, no? Wednesday na ngayon, bukas Thursday, tapos mag-weekend na naman. Oh, sana naman mabuti. Buti-buti pas all right ang inyong mga lagay dyan. Ayan. Anyways, sa gabing ito po mga kabisyo, ayan, pag-uusapan po natin ang tungkol sa iyong pets. Sa inyong mga alagang hayop ha. Col, meron ka bang alagang hayop dyan? Siguro no, nung araw sa probinsya siguro, hindi lang isa, dalawa klaseng hayop ang alaga mo, no? Meron ka pang siguro alagang manok, no? Alagang baboy, alagang baka. Samantala pag nasa Metro Manila ka, madalas na alaga yan aso, di ba? O kaya pussy cat. Di ba? Meron nga kaming kapitbahay dati, may alagang manok eh. Yung rooster ba? Tandang. Yan, tama yan, no? Sa Bisaya, sunoy. Pag sa Bisaya, tandang. Sunoy. Yan. Sabi nung anak ko, Pa, bakit pagdating ng mga madaling araw, mga bandang alas 4, alas 5, merong manok yung kapitbahay? Sabi ko, ganun yan. Siguro sunoy to, lalaki to, diba? Pansinin mo yan, no? Sa anak kong to, napapansin agad yung manok. Siguro naistorbo siya. Taman-tama naistorbo. Sabi niya, hindi ako makatulog pa kasi panay, tuktulaok yung manok. Ang bihira naman, no? Pero may mga bahay, no? May mga subdivision talagang ipinagbabawal ang mga alagang ganon. Pero ang alagang aso, hindi yan pwede yan mga kabisyo. O kaya naman, alagang pussy cat. At syempre mga kabisyo, dahil nga napag-usapan po natin to, no? Mga kabisyo, ikaw, may alaga ka rin bang pet? Gaano ba kalaki ang iyong pet? Anong klaseng pet ito? Aso ba o pusa ba yan? Words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Ay, nako naman na. Siguro, it's either pusa o kaya naman aso. Pag-usapan po natin mga kabisyo ngayong gabing ito, itong kahalagahan po ng alaga po nating hayop. Ayan, sa bahay ha. Pag nasa probinsya, hindi yan po pwedeng nakatira sa loob ng bahay, di ba? Merong sariling dog cage o kaya cage sa mga pusa o kaya pag sa manok, di ba? Pero alam mo sa Metro Manila, wala kasing lagayan eh. Okay, kaya nga napipilitan po tayo na yung alaga natin nasa loob po ng bahay, sa sala, minsan nga nasa kwarto. Kaya lang kailangan mong linisin yan. Dapat malinis yung alaga mong aso, kaya yung alaga mong yung cat mo, yung pusa mo, para hindi magdadala ng sakit. Mahirap na ngayon, no? Career din ng sakit yan, lalo-lalo na pag hindi nakasapatos yung alaga mo, di ba? Kaya mamaya po, baka naman ikaw ngayon na may gusto mong mag-comment, punta ka po sa aking fan page, no? Totoy Bato Official. Yan. Mga kabutihang dulot sa pag-aalaga ng hayop. Ikaw, Col, may mga alaga ka bang hayop dyan? Yung mga nakatira dyan, yung mga nagrirenta. Siguro meron din.
Anyways, no, magandang gabi po. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Inyong kasama lagi. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 po ng gabi hanggang alas 12 po ng midnight para sa programang Totoy na Lava. Dini lang yan sa 90.7 Love Radio. Mayong gabi, kabisyo. Ako inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!